So, mga tol. so ngayong araw ang topic nga pala natin is about naman sa range diagram So mga tol, kaya ako ko talaga ngayon Kasi alam ko na marami pa rin talaga sa mga kasama nating mga crane operator Na hindi pa marunong magbasa ng range diagram so, Ito yung sinasabi ko na yung mga crane operator natin sa Pilipinas Hindi talaga sila masyadong exposed about dito sa range diagram So ganito yung tsura ng range diagram mga tol gamit naman ng Instagram diagram mga tol ay para sa pagkuha natin ng boom tip height natin hanggang sa pinaka ground level ng crate. bago nga pala tayo magsimula shout out nga pala kay Jomar de Vera ayos ayusin mo yung pagluto ng pakbet kasi hindi masarap <laughs> <laughs> Oh, ganito, balik tayo mga tol. Kaya ako sinishare to ngayon sa inyo mga tol. Kasi tayo sa Pilipinas, wala naman tayong permanenteng eskwelahan na para sa mga crane operator. So yung pagiging crane operator, baga isa siyang gift para sa mga nauna na. So ganito kasi yan. Yung mga crane operator kasi natin sa, sa Pilipinas, yung mga nangyari, halos madalas talaga, baga nagsimula sa sit-in. Baga sampasampas sila, naturuan, hanggang sa natuto, hanggang sa napunta sa iba, ay yung iba, nag-upgrade. Sinubok mag-apply sa ibang bansa, natanggap, napunta dito sa ibang bansa, nag-upgrade uli. Kaya mas lalong lumawak yung kalaman. So yung iba dito sa atin, na mga Pilipino na mga crane operator, ang lalaking hawak na rin nila ng crane. So ganito yan. So, malaki man o maliit yung hawak nating crane, pareho lang yung responsibilidad natin. So pananagutan pa rin natin mga tol kung ano ang mangyari sa equipment natin. Kaya ito sinishare ko kasi lalo na dun sa mga wala pa talagang idea kung pa paano mabasa ng crane's diagram. Kasi ito mga tol, kasama to sa trabaho natin. So, kailangan kung nagtrabaho tayo, alam natin kung ano yung mga ginagawa natin. Kasi gaya nga nasabi ko mga tol, hindi biro ang trabaho ang pagiging isang crane operator. Kaya dapat, mga ano rin natin, upgrade lang din tayo sa mga nalalaman natin. So, ganoon lang naman talaga mga tol. Lahat naman nagsimula talaga sa wala. Hindi naman tayo nagsimula na pinanganak tayo na maging isang crane operator na. Kasi ganun talaga tayo sa Pilipinas kasi wala nang tayo permanenteng eskwelahan sa grade. So madalas atin sit in, natuto, ganun, upgrade, upgrade. So ganun lang yung mga nangyayari sa atin. So ito iba kapag ka alam natin to. So iba kapag ka nagsimula tayo sa chury hanggang sa natuto tayo mag-actual. So yung actual mga tol, hindi naman siya mahirap lalo na pagka porsigido kang matuto. Kaso nga lang, kailangan natin dumaan sa tamang proseso kaya dapat dumaan tayo sa mga ganito. Mas lamang tayo kapag ka dumaan tayo sa chore O ganun lang naman mga tol. Mas ano lang naman kasi talaga na dadaan tayo sa training kasi napaka-importante nun. Napakalaking bagay kapag ka dumaan ka sa training. Kaya yan lang mga tol. Kaya sinishare ko ito ngayon sa inyo para at least kahit papano aware na din kayo. Kasi baka balang araw, hindi natin alam. Pupunta rin kayo dito. Kaya alam nyo na. May idea na kayo tungkol dito. Kaya panoorin nyo lang yung video hanggang sa dulo. Tsaka sigurado ako, maiintindihan nyo. Tsaka kung may mga karagdagan kayong tanong, huwag nyo kalimutang mag-comment sa baba. Magtanong lang kayo mga tol, kasi sasagutin natin yan hanggat sa kung ano yung kaya natin, tsaka kung ano pa yung mga nalalaman natin, isi-share ko yan sa inyo. Kasi sayang din naman, di naman natin kasi talaga dapat na ipagdamot yan. Kaya kung ano yung pwede kong ma-share sa inyo, bibigay ko yan sa inyo mga tol, para patulungan ko rin naman kayo. Kasi ganoon lang yan. Tulong-tulong lang tayo. Huwag nyo rin kalimutan. Supportahan nyo rin yung channel na to. Huwag nyo kalimutan i-subscribe. Tsaka pinot nyo yung notification bell para sa mga susunod pang video. So tara, huwag na natin patagalin pa. Let's go! So ayan mga tol. Dito tayo sa Rains Diagram. So para dun sa mga hindi familiar about sa Rains Diagram, ganito yung itsura ng Rains Diagram mga tol. So ngayon, yung pagbasa naman sa kanya is ganito mga tol. Dito naman natin makita yung pinaka boom length natin. Lahat ng mga sakop ng mga arko na 'to mga tol, 'yan yung boom length ng crane. Simula dito sa pinakamababang extend ng boom natin hanggang sa pinakamataas na extend ng boom natin. So dito naman, yung mga linya na 'to, dito naman sakop yung pinaka boom angle naman ng crane. So yan dito sa kaliwa, dito na nakalagay yung pinaka tip height na tinatawag natin bagay yung sukat ng boom tip natin hanggang sa pinaka ground level ng crane. So yung nandito naman sa baba mga tol, dito natin ngayon makikita yung radius. So yung sa load chart, dito siya nakalagay sa kaliwa. Dito sa range diagram, yung radius natin, dito naman sa baba. Simula dito sa pinaka center point ng crane hanggang sa pinakamalayo maabot ng boom natin, yun yung sakop ng radius ng crane na ginagamit natin. Kasi doon, pagka halimbawa, mag exam tayo ng sag-license, ganitong ganito rin naman yung sasagutan natin. Ibigyan nila tayo ng tatlo, hahanapin natin yung isa. So, ganon yung magiging exam natin. So, yan, ilalapit natin para mas maintindihan nyo pa. So, ganito mga tol, halimbawa, bibigyan nila tayo ng boom angle, bibigyan nila tayo ng boom length, at saka radius. So, ngayon, yung nawawala is yung tip high. Yun yung hahanapin natin. Halimbawa, pag nagbigay naman sila ng tip high, bibigay sila ng reduce, bibigay sila ng boom lead. So, yung nawawala ngayon mga tol is yung boom angle. So, ganun lang mga tol. Paikot-ikot lang. Pinapaikot-ikot lang nila tayo para pag-ibig. Okay, so, lang. so, ganito mga tol. Halimbawa, bibigyan nila tayo ng boom na 35.7. Tapos, sa boom angle na 45 degrees. Tapos, yung pinaka-reduce, bibigay nila. So, ngayon, yung nawawala, yung tip high. So, yun yung hahanapin natin. So, yung gagawin natin, mga tol, kung ano yung binigay nila, yun yung hahanapin natin. So, ang ganun, binigay nila yung 35.7 na boom. Tapos, hahanapin naman natin yung 45 degree na boom angle. So, galing dito, simula sa 0 degree hanggang sa 45 degree. So, ang gagawin natin is tatapatin natin yung 45 degree at saka yung haba ng boom na 35.7. So, yung magiging reduce niya ngayon mga tol, nandito sa baba, yan yung 24. So, yan yung binigay nila. So, ngayon yung nawawala, ang tanong, what is your tipay? So, ngayon dadali natin siya dito sa gilid. So, yung magiging tipay niya mga tol is nandito. Sa gitna ng 27 at saka 29. So, 28 meters yung pinaka boom tipay natin. So, ganun yung paghanap sa kanya, mga tol. Uh, ito gumawa ako ng example, mga tol, para mas maliwanagan pa kayo. So, ito sundan nyo, mga tol, kung paano gawin. So, halimbawa, ganito, mga tol, kasi itong question na 'to, mga tol, ganito ganito, ganito rin yung sasagutan natin doon kapag kukuha tayo ng lisensya. So, yung tanong, ganito. Bibigyan tayo ng boom length na 35.7 meters sa boom angle na 20 degrees at saka yung radius na 32 meters. So, yung tanong mga tol is ganito. What is your boom tip height? So, ngayon, yan yung hahanapin natin. Ano yung boom tip height natin? So, yung pagkuha naman sa kanya mga tol, ang pagbasa naman sa range diagram is ganito. Hahanapin muna natin yung boom length na 35.7. So, hahanapin natin. Yan, makikita natin. Yung pagbasa mga tol, simula dito hanggang dyan, sakop ng 35.7 na boom length yan. Kaya kahit saan niya tayo dalhin, anong boom angle, Anong tip hai basta sakop lang ng 35.7 na boom length. ang bibigyan niya tayo ng mas mataas. Dito naman tayo sa sakop naman ng 43.3 na boom length. So ganito. yung tanong. 35.7 na boom length. Hahanapin natin siya. Tapos 20 degree na boom angle. So yung gagawin natin mga tol, hahanapin natin yung boom angle na 20. Boom angle na 20 degree tapos yung reduce na 32. So ngayon yung gagawin natin, pagtapatin natin yung tatlong binigay nila. So simula sa 35.7 na boom length, dadalhin natin siya sa boom angle na 20 degree at saka yung pinaka reduce niya na 32 meters. So ngayon nahanapin natin silang tatlo. So yan. Nakita na natin yung tatlo kung saan sila nagtapat. So, dito naman mga tol, kaya ginagamit natin yung triangle na ruler. Dito naman mga tol, dito natin dadalhin sa kaliwa para sa pagkuha naman ng boom tip height. So, yung tip height ngayon mga tol na hinahanap niya doon sa binigay niyang tanong sa haba ng boom na 35.7, sa boom angle na 20 at saka sa radius na 32, yung sagot mga tol is 15 meters yung boom tip height natin. So kapag sinagutan naman natin yan mga tol, ganun din kumpletuhin din natin. Halimbawa, kagaya niyan, kung ano yung boom tip height natin, 15 yung sagot. Ang sagot natin mga tulis, is ganito. Isulat natin yung 15 meters para sigurado. So, ganito so, pangalawa. Para mas maintindihan nyo pa mga tol. Sundan nyo lang yung tutorial na to mga tol. At sigurado ako maintindihan nyo. So, halimbawa ganito. Bibigyan nila ulit tayo ng 43.3 na boom length. 25 degree na boom angle. At tsaka 21 meters na boom tip high. Yung itatanong naman nila sa atin ngayon kung ano yung magiging radius ayon sa boom length na to, sa boom angle na to at saka sa boom tip high na ganito. Radius ngayon yung hahanapin natin. So ngayon mga tol, yung pagkuha sa kanya, hanapin natin yung 43.3 na boom length una. So dito natin siya hanapin sa 43.3. Nakita na natin. Sunod so, naman natin na hanapin, mga tol, is yung boom angle na 25. So, hanapin na naman natin yung boom angle na 25. Dadalhin natin siya kung saan siya nakatapat. So, ayan. Nakita na natin yung boom angle na 25. Tapos, yung boom tip height naman na 21 meters. So, susubukan natin kung nandyan siya. So, kagaya nyan, tapat talaga siya. Dito natin siya dalhin naman sa baba para makuha natin yung pinaka reduce na hinahanap. So ngayon mga tol, yung gagawin natin, dadalhin natin siya dito sa baba kasi naitapat na natin yung tatlong binigay nila. So ngayon, dito natin siya kukunin papunta sa baba. So yung sagot natin ngayon mga tol is 37 meters yung pinaka reduce. So yung pagsulat naman mga tol sa kanya uli, ganun uli, 37 meters. Ganon talaga yung isulat natin mga tol. Huwag natin kalimutan para hindi tayo magkaroon ng problema. Tapos dito sa pangatlo, 35.7 na boom length naman yung binigay. 15 degree na boom angle at saka 33 meters yung radius. So, ayan. What is your boom tip height? O, so, ngayon mga tol, tip height na naman yung hinahanap. So, ngayon yung gagawin natin uli, ganon uli mga tol, 35.7 na boom length, hahanapin natin. 35.7 na boom length. So, ayan. Pagkatapos, yung pinaka boom angle naman na 15 degree. So, yung boom length mga tol, dadalhin natin siya doon sa pinaka boom angle na 15 degree. Tapos, hanapin uli natin yung radius na sinasabi niya. Tatapat natin. Ganyan yan. So, nandiyan sa baba yung pinaka radius. 33. So, dito naman mga tol, dalhin natin siya dito sa papuntang kaliwa dito natin ngayon makikita kung ano yung tip height na hinahanap nila. So, 12 meters yung tip height na hinahanap nila. So, yung pagsulat ulit mga tol, ganon. 12 meters. Huwag nyo talagang kalimutan yan mga tol para walang maging problema dun sa sagot nyo. Ah, so, ito mga tol, panghuli. 5 degree na boom angle, bibigyan nila 24 meters na radius sa boom tip height na 5 meters din. So, yung hinahanap naman ngayon mga tol, kung ano naman yung boom length. So ngayon mga tol, ang gagawin natin, hanapin na naman natin uli yung 5 degree na boom angle. 5 degree na boom angle sa 24 meters na radius. So hahanapin natin yung 24 meters na radius, tatapat natin siya diyan. Ayan, nakuha na natin tapos yung boom tip height na 5. Dito na naman natin hahanapin So, ganun ulit mga tol. Ang gagawin natin, tatapat natin yung tatlo. 24 na radius 5 degree na boom angle at saka yung tip high na 5 so yan nagtapat na yung tatlo so ngayon yung arko na to mga tol sundan natin hanapin natin kung ano yung sukat ng boom length na yan so dito yung boom length na to natapat siya sa 25.9 so yan ngayon yung magiging sagot natin mga tol dun sa tanong na 5 degree na boom angle 24 meters na radius at saka sa 5 meters na tip So, ganoon lang yung pagbasa ng range diagram mga tol. At saka sana, makatulong to sa inyo for the future. Baka sakaling maka-encounter kayo kung paano magbasa ng range diagram. At saka kung may mga katanungan pa kayo mga tol, mag-comment lang kayo sa baba. Kasi sasagutin natin yan at dagdag pa natin kung ano pa yung maidagdag natin. Tsaka sa susunod na gagawin nating video, magdadagdag ako ng patungkol naman sa tips pag nag-exam tayo ng aram ko. So, yan lang muna sa kayo mga tol. Hanggang sa susunod ulit. Maraming salamat.